Panoorin po natin ang expose ni Maharlika patungkol kay General Lasso sa kanyang mga anomalya di umano sa PDEA. Okay. Dahil po, ulitin ko sa kapapasok lang, kaya po pinagtatanggal at nirelieve pinatapon sa Mindanao, walang pakialam si Lisa at si Laso sa kanilang mga pamilya ng mga tao na sa pideya dahil lang sa galit kay Maharlika. Okay? Galing sa galit nila at in-expose po natin ang kanilang kahayupan kaya po naapektuhan ang, I think sa binasa ko, more or less mga baka mahigit 50 po ang naapektuhan at si Attorney Delgado ay totaling nag-resign na dahil sa panggigipit uh, ni Lazo at ni Lisa Smugs. Ngayon mga kababayan, ano pa ang pinaka-highlight ng ating blog uh, vlog na ito? Mga palangga. Ang ginawa ni ano, ang ginawa ni Lazo, mga kababayan, okay, tiyan natin dito. Masahin nga natin itong sinasabi ng puting ahas. Okay. Sabi ng ating puting ahas, okay, si Lazo, DG Lazo, okay, hindi po galing to sa akin, ayon sa aking puting as, ano, Congress, ipapatawag niyo ako? Okay, Lazo, sumagot ka. Limang milyon lang ba ang kinukubra mo? Kumukuha po siya ng limang milyong allowance niya sa intelligence fund ng PIDEA. Tapos hindi na kontento, sinibak niya ang mga, at sinibak niya ang director ng finance ng PIDEA at itinalaga niya ang sarili niya bilang finance director. Kita mo po kinangin ang lasok. Director General siya ng PDEA, ngayon sinibak niya ang director ng finance at inappoint niya yung sarili niya, itinalaga niya. Kung di ka pa naman pa pinakasugapa sa pinakasugapang judge bakit niya palangga, mga kababayan, in a point o itinalaga ang kanyang sarili sa basbas ni Lisa Ahas para makuha ang limang milyon ayon sa ating puting ahas? It's not coming from me. But ayon sa ating puting ahas na pinagtatanggal niya halos you know, isa doon sa ating puting ahas. Okay, dahil hindi niya ma-pinpoint, nal inuulat ko po sa inyong lahat mga kababayan, itinataya ko yung alindog ko para sabihin ang katotohanan na nangyayari sa loob. Dahil dokumentado naman itong sinasabi ko eh. Hindi naman ako mag-iinvento tayo tinanggal si Juan, si Pedro, tapos wala namang tinanggal. And the ombudsman and the people of the Philippines, kung may concern pa kayo, na may power kayo to investigate this Congress and Senate, mga palangga, Limang milyon ito kada buwan. Itinalaga ni so ang kanyang sarili para kupiti na kawe ng limang milyon na intelligence fund na supposedly yan ay inilalaan sa pagresolba o pagmanman ng mga taong sangkot sa pulburon. Pero hindi naman nakairangan actually ng intelligence fund ng PIDEA dahil pinakakawalan naman nila ang mga pulburon. User, ano, um, uh, manufacturer at mga dealer. Okay, dahil pinakita ko na sa inyo, babalikan natin ngayon si Mark Anthony Sayarot na na-intercept ng Australian Federal Police last year na nagdala ng dalawang tonelada na pulburon at Coca-Cola. Pareho lang, eh, magkaiba yon Okay? Pulburon, you know, pwede yung Coca-Cola, pwede rin yung, ano, yung Shasha, okay? So, na-intercept yan sa Australian Federal Police and then kaya nga, minanmanan po yan ng mga taga-Pidea at nahuli yan, okay, sa, sa <clears throat> dito sa Ayala Alabang, di ba, nahuli yan na nagmamanufacture ng pulburon. At ano nangyari dyan kay Sayarot? Nakasama ni Lisa. Pakita natin ulit yung picture at ni Kuting. Okay? Tingnan natin. Pakita natin dito. Si Sayarot. Parang hindi tayo nagkakalimutan, mga palangga. Where is Sayarot here? Okay. Ayan, mga kababayan. Yan si Mark Anthony Sayarot, kasama ni Kuting at ni Lisa at ni Tambaluslos nung pumunta sila sa New York. Pakipakita nga dun sa kabilang page. Ayan. So ngayon, nakita nyo yan? Mm. So yan ay pinakawalan. 'Di ba? Pinakawalan 'yan ng gobyerno kahit 'yan ay non-bailable. So paano nga naman in connection doon sa sinasabi natin na 5 milyon na kada buwan ayon sa ating puting ahas na kinukubra, kinakawat ni Lisa at ni Lazo dahil magkakasabwat niya mga yan. Di diba? Kasi hindi naman na kailangan gasto sa mga surveillance, mga intelligence sa PIDEA dahil na Nakalaso! Lumaban ka sa akin, one on one. Giatay ka. Kahit lalaki ka, tutusukin ko yung pitoy mo. O, ano, huwag mo sabihin polis ka. Ako, polis-polis. <laughs> ano? Mm, gusto mo ipakagat kita sa amo mo? Ito, katabi ko ngayon. Pakagat kita kay ahas. So kung natatandaan ninyo nang inulat ko sa inyo noong November, uh, I think 1819, mga ganyan. Yung Director General ng uh, PIDEA, Philippine Drug Enforcement Agency, na si Virgilio Lazo ay ng Jombag. Okay? So ngayon mga palangga, napraning na siya dahil sa expose natin. Okay? Napraning si Lazo at uh, sunod sunod rin ko to ha. At pinagtatanggal niya ang mga tao, hindi lang mga, mga empleyado. Ito po ay uh, mga abugado karamihan sa kanila na nagtatrabaho ng iba ay uh, karamihan dito ay nagtatrabaho ng tahimik o nagtatrabaho dyan sa Philippine Drug Agency na ito. Ngayon mga kababayan, gusto ko lang linawin sa inyo na ang Philippine Drug Agency ay under ito ng pulboronic. Okay? Ng Office of the President. Office of the Pulboronic. Okay? Ayon. So, ang ibig sabihin ay kontrolado ito ni Lisa Smuggs dahil in the first place, siya ang nag-appoint kay Lazo. Okay? Sabi ko sa inyo, ang ina-appoint ni Lisa ay yung pwedeng mag-deliver sa kanya ng epektus. Ang epektus pwedeng pulburon, pwede pera. Alright? So, babalikan na natin yung kwento. Okay? Ito po, hawak ko. Ayan, mayroon pa nga logo ng bagong, ano, bagong Pilipinas pambubudol. Okay, napakita ko na to sa inyo. Ito po ay ang, ayan, Philippine Drug Enforcement Agency. Ngayon mga kababayan, itong memorandum na ito ay isinulat ni Attorney uh, Alvincent Delgado na kung saan actually ginombag at inasult ni Lazo. Bakit ka mo? Ngayon okay, mamaya, ipaliwanag natin yung assault okay pero bago ang lahat dito po nagsimula po ito sa ito sa sulat okay sa memorandum ni uh, attorney Al Vincent Delgado na actually nagresign na nagresign na siya dahil sa pang gigipit nitong CP si So ngayon iikot na naman ang tumbong niya kung sino na naman ang nagbigay dito ng information sa akin ngayon mga kababayan para sa mga bagong pasok po sa channel na ito Uh, nagsimula po ang pangjojombag ni PIDEA Director General uh, Virgilio Lazo sa isang worker o empleyado dito sa PIDEA dahil sa pagbubusina lamang o sa busina ng sasakyan o ito'y patungkol sa trapiko. Okay, ulitin natin. Ang PIDEA, yung ating mga tao na sa gobyerno, especially ito ay dating polis. Diba? Pulis. So, dapat maximum tolerance. Ibig sabihin, mga gantong bagay na maliliit, kung nagkamali man, which is hindi naman, yung uh, isang, itong si Atty. Delgado, eh dapat ito'y pagpasensyahan mo na, di ba, sabi nga, you have to lead by example. And dapat maximum tolerance ang pinapairal ng mga taong gobyerno, hindi yung sigasigaan at mag-dibdib mag ka o mag mang-bogbog ka ng bonggam-bongga, mang-dibdib, di ba? Diba? Kasi ginanon- ganon niya yung sinapak niya ng ganyan eh yung uh, si attorney uh, Delgado. Basahin muna natin mga palagay itong memorandum na ito para lang maintindihan ng ating mga bagong uh, channel members at channel at ating viewers. Ang memorandum na ito ay galing kay Attorney Delgado kung saan ito po siya ay dinibdiban, in assault, okay? In assault, in assault ni sinapak okay, ni Lazo. Na dapat nga si Lazo ngayon ay nakakulong na. Dahil ang asot, kahit saan kang lupalop na mundo, may kaakibat po yan na kaso at pananagutan mo sa batas. Okay, basahin muna natin. Dated November 17, 2023. Ito po ay dokumentado mismo galing sa PDEA na ibinigay sa atin ng ating puting ahas. Ayan po. Ayan. Masabi dito, This is in compliance to the verbal instruction of the of the Director General last November 16 and Attorney Francis Del Valle, da uh, Del Valle, okay? Internal Affairs uh, Service, okay, si Del Valle. Noong, ay, to, ay hindi pala. November 17, 2023. Kaya ng niya dito, isinasalaysay ni Attorney Delgado ang pangyayari noong November 16 kung paano po siya dinibdiban o in-assault ng pinakamataas dyan sa Pidea na utusan ni Lisa Smuggs para mangamkam at nikuting. Mamaya pag-uusapan natin yung limang milyon buwan-buwan. Pero umpisa mo natin ang punot dulo. O ang puno lang pala. On November 16, 2023 at around 5.30 a.m., along Nia Northside Road while on board on board on board my vehicle and driving along Nia Road I made a stop at the right side of the seam okay facing Agham Road as I am headed towards the entrance gate of Pidea National Headquarters all right so itong si Delgado papasok alas 5 umaga papasok sa kanyang trabaho sa Pidea eto ay ka nila kasamahan under kay Lazo so sabi dito ni Delgado that instant okay ng mga time na yan i noticed a red innova blocking the entrance gate 1 so nakaharang etong sasakyan ni Lazo okay considering okay Considering that I could not go inside the office because of the red Innova. Oh, hindi makapasok, makalusot si uh, Attorney Delgado kasi nga nakaharang yung Innova ni Director General Lazo. Sabi ni Delgado, I maintain my position so uh, so as not block the incoming vehicles from the direction of, of Agham. So, ayan actually meron pa siyang Uh, Red Innova, so ito yung nakaharang. Nakita nyo? Ayan yung nakaharang. So ito si Delgado, papakaliwa siya, papasok siya sa, sa PIDEA, nakaharang ang buwaka ng Inang Silazo na appointee ni Kuting. Oh, so paano nga naman makakapasok kung di ba naman gunggong ang mga itong Jotang Gininang to? Ba't ka nakaharang in the first place? Okay, ngayon mga kababayan. Next dito, sabi ni ni Delgado, A few seconds later, another vehicle coming from EDSA who was at that time positioned behind me. So may dumating na sasakyan. Okay, di nag stuck nag-ano na sila. Ito, ito siya, papasok siya dito. Okay? Kaso lang may dumating daw dito, kaya nagkumpul-kumpul na sila dyan. Okay, tuloy natin ang sinasabi niya. A few seconds later, another vehicle coming from EDSA who was at the time positioned behind me and honked his car horn. And flashed his high beam. So, binisunahan at Inilawan pa, and then overtook my vehicle from the right. Okay? And when the overtaking vehicle was in front of mine, I honked my horn, my horn at the same. All right? Thereafter, I saw a PIDEA director, General Lazo, approaching towards my vehicle, looking furious. Okay? I tried to open my window by pressing its power button. Then, I realized sabi niya that it was broken. And when the director general within uh reach of my ve vehicle, he forcefully pounded the side of my passenger window as it as it, it as if it was about to break. So ginanon niya yung uh, bintana ng sasakyan. As I opened the passenger car door, he immediately uttered in the vernacular butang ina mo. Binubusinahan mo ba ako? Okay? So binusinahan, you know, naglumabas itong Director General at Minura si Attorney Delgado. Tang jutang jini mo, binubusinahan mo ako. And sabi ni Delgado, and in reply I said, "Sir, no, sir. May sasakyan po kasi sa likod ko, then bumubusina." Tapos, tinanong siya ni, ni, Lazo, he also asked me, sabi daw nila, sabi ni Delgado, I did not roll down the window to which I replied that the same was not working, right? The director general then called the security guard who I later identified as SG Mandroño and asked the same. Sino yung bumusina kanina? Then Madriano said, Man Mandroño pala. Mandroño said, si Attorney Delgado po, ay Delgado ng LPS sir feeling panic and terrified of seeing the director general in a fit of rage i said sir sira po yung busina ko sabi ni delgado afterwards the director general slammed my passenger car door as he closed the same and went inside PIDEA. okay ang nagdokunta po dito si attorney delgado yung nagresign na at ang uh, tinanggal actually forced to resign ito ni ni uh, shock of what transpired i parked on the right side i parked on the right side of the car on the nia side to compose myself across Pedeya. immediately thereafter i reported the same to my director attorney sariana dg aquino isidro through phone message I was still unable to move because of the shock when suddenly I saw the Director General coming out of the Pideya Gate One. I accompanied by Gate One, accompanied by his close-in security. They then walked towards my vehicle. Upon reaching the driver's seat, the driver's side door, he then opened the door, grabbed my shirt, and started hitting me on the chest. Yan po ang ginawa ni Lazo. Hindi ano siya, ginanon siya. Okay? During that time, he asked me to open the hood of my car, to which I complied. And as I stepped out of my vehicle, I remember being collared again and being hit on the chest. Alright? Ngayon, mga palangga, kailangan ninyong i-absorb ang kahayupan na ginagawa ng mga hinayupak na appointee ni Lisa at ni Kuting para kayo mismo ang magdesisyon. Kung kayo ba ay nabudol, kung kayo ba ay binabarumbado o walang hiya o nil nilalabag na nila ang batas ng tao, batas ng Diyos at batas ng gobyerno. Tuloy natin ang sabi ni Delgado, As he was about to approach the hood of my car, he hesitated then, sabi daw ni uh, Lazo, bibigyan kita ng isa pang pagkakataon. Bumusina ka ba o hindi? So sumagot na lang daw si Delgado na yes sir. Okay? Thereafter, he then asked me to honk my vehicle's horn to which I complied. Okay? Tignan mo. Sige, ibasinahin mo yan. Ganyan, ganyan. After which, I then boarded my vehicle in the driver's seat. I attempted to honk the car horn which showed that the same was grounded busted because there are times that it would not work. Kawawa oh, naman tong lawyer na ito. Diba? Sira-sira, I mean, sira yung sasakyan, sira ang busina, you know? Mm -hmm. Lawyer na ito. Kawawa, talagang sa, sa Amerika ka lawyer, talagang bongga bongga ka na. Okay. While he was standing at the side of my car, while he was, etong si Lazo, at the driver's seat side, he then reached for the horn button of my steering wheel by, uh, by through my window okay inabot down niya yung steering wheel para iha, i ano ibusina yung itetest kung nagbumu, umaandar ba talaga yung busina ni uh, Delgado he then aggressively and forcefully pressed my the steering wheel okay of my car okay horn button of my car several times at this moment a small caliber pistol fell inside my car and causing him also to pick it up So kay Lasso 'yun. So wala namang masyadong uh, relevant issue doon sa sa barrel kasi hindi naman niya pinaputok. Alright? But siyempre, ano siya, uh, may eh, armado siya. Thereafter, Dig Lasso said, "Mag-report ka sa akin mamaya." After which, he then left along with his close in security. Right? Ngayon mga palangga, mo muna natin dito. Unang-una, ang ginawa ng nayupak na laso na to, kaya ko po binabalik sa inyo, dahil ngayon ay galit na galit si Laso at si Lisa, silang dalawang magkasabot yan, lalo si Laso kung bakit daw nakarating sa atin ng impormasyon na siya ay ng, ng jombag. Bakit? Bakit bakit hindi dapat makarating? So dapat itatago nyo lang yung mga kahayupan ninyo sa mga empleyado ng gobyerno na yung mga nagtatrabaho. Let's define assault mga palangga. Okay? Bigyan natin ng definition ng assault. Ayon dito sa legal definition, the legal definition of assault is an intentional act that gives another person reasonable fear that they will be physically harmed or offensively touch. So by this definition, di ba? Ito yung ginawa niya is assault kasi mga palaga natakot ginoombag eh. Merong offensively uh, not only merong pananakit, hindi lang malubha na sobrang pananakit, pero merong pang nanakit at pananakot kay attorney uh, Delgado. Okay? Another definition, no physical contact or injury has to actually occur. But the accused person must have, the accused is si Lazo, must have intentionally acted in a way to cause that fear. Hindi kailangan na may, uh, may physical contact, sabi ng definition ng assault, di ba? Or injury na kailangan mangyari, pero dapat na doon yung presensya sa akusado na siya ay intention niyang manakot at mag-cause mag, mag, cause ng uh, pananakot. Di ba? at pagbabanta. Okay, another additional definition. Even if the accused person, which is Lazo, Director General ng PDEA, did not intend to cause any harm or offense, or if they meant the action as a joke or intimidation, the action can still be considered assault. Legal definition yan. Hindi man galing sa akin yan. Binabasa lang natin. So whether joke-joke lang, chika-chika boom-boom, pero definitely hindi joke-joke-joke ang ginawa nila. So ay under pa rin siya sa assault at pwede siyang makasuhan. Right? Ngayon, while the victim may not be able to prove they were afraid, they must have been aware that harmful or offensive contact could occur. Okay? Uh, okay, well tama na yung definition na yun As in, marami pang definition Ngayon mga palaga, ni-research natin Okay, sa batas, sa criminal code ng Pilipinas Na kapag ba ang isang tao Whether ikaw ay private citizen O ikaw ay taong gobyerno Lalo na director general Katulad sa buwaka ng inang silazo Ikaw ba dapat ay Mag, uh, okay lang na manakit ka Okay lang na mangdibdib ka Okay lang na magsigasigaan ka Okay ba yon? So, ayon sa Criminal Code of the Philippines Yung ginawa ni Lazo so, Ay punishable Okay? Merong kaparusahan Okay? Eto, sinasabi dito Imposable penalties Level 3 Okay? Assault to yeah, This is assault Yeah Uh, under assault okay ano ang dapat ano ang dapat parusa kay Laso kung siya ay mapatunayan you know na, na ginawa niya itong bagay nito mga bagay na ito kay attorney uh, Delgado level 3 more than 6 years to 12 years fine equivalent to 10 to 5 times the average daily income So, ibig sabihin, pwede siyang makulong ng anim hanggang 12 taon at pwede siyang magbayad ng fine 10 to 15 times the average daily income ng uh, daily income ng what? Hindi na dito. Daily income ng akusado o yung sinapak niya. Alright? So, yun yung parusa dito. Level 3. Ngayon, mga palangga, binabasa ko lang itong batas nila sa ating munting, sa ating uh, basic na pagkaunawa. Tama bang mang assault si Lazo? So again, mga kababayan, okay? Uh, kung gusto niyo po maintindihan ang pinaka madami na kasi akong binlog dito, hanapin niyo yung ng Jombag kasi magmo-move forward na tayo sa 5 million later. So ngayon mga palangga, actually nag-file ng complaint si Attorney Lazo sa ombudsman na kung saan gusto niya uh, siyempre magkaroon ng justice sa ginawa sa kanya ni Lazo. Which is hawak ko rin po dito, ito. Office of the Ombudsman, dated November 20. Ayan yung dokumento natin. Okay? November 2020-2023. Ngayon, mga kababayan. Dito sa... Uh, request for immediate assistance on the acquisition of preservation of CCTV footage. Kasi mga palangga, sabi mo, nga, balikan niyo yung, yung vlog ko nasa na sa Nadjombag. brief na lang natin. Etong reklamong ito, nakalagay dito sa reklamo ni Atty. Lazo na ayaw ibigay ng opisina ni Director General Lazo at ng kanyang mga alipores ang CCTV footage na nakuhaan siya na ginojombag niya si Attorney Delgado. Yun po yung kwento. So yung unang vlog natin, ito pa lang yung papel na yon. Senior ko sa inyo na ito yung nangyayari sa pideya Okay? So dahil nagbabiral at nan naniniwala ang ating taong bayan dahil ito ay mga official dokumento po ito. Hala naman inimbento ko to. Permado yan. Ayan. Ito po ang mga reklamo ni Attorney Lazo. Ito yung mga litanya niya. Actually, naipakita ko na sa inyo. Ayan may logo pa bagong ano bagong smuggler ayan oh bangon Pilipinas Nakita niyo yan ah, ito pala oh ayan oh ngayon mga kababayan after natin inulat to sa inyo na ngayon si Director General Lazo okay bakit sa napranding dahil hindi niya akalain na makarating sa atin ang reklam, ang pangyayari so anong ginawa niya mga kababayan So ang ginawa niya, dahil napraning siya, paano daw nakarating kay Maharlika? Okay? So by the way, yung, yung dito sa statement ni Attorney Delgado, yung nalaglag na pistola, pistol, dun sa loob ng sasakyan niya, ay concealed carry weapon yon ni Director General Lasso. So kaya tapang-tapangan kasi may baril ang buwaka ng ina. So concealed, which is okay lang naman yon protection sa sarili niya, pero sabi nga natin, mga palangga, Director General ka eh, tao mo to yung nagbusina sa'yo. Ano ba naman yon? Mamamatay ka ba sa busina? Dapat tinanong ka, tinanong mo yung tao, ikaw ba bumusina? Hindi mo na kailangan dibdiban. Putang ay kalaso Lumaban ka sa akin, one on one. Giatay ka, kahit lalaki ka, tutusukin ko yung pitoy mo. O, ano, huwag mo sabihin polis ka. Ako, polis-polis. <laughs> ano? Hmm. Gusto mo, ipakagat kita sa amo mo. Ito, katabi ko ngayon. Pakagat kita kay Ahas. Gusto mo? Well, hindi ka aagatin kasi, ano, you know, amo mo to. Ito ang nag, po, nagano ano sa'yo. Nag-appoint uh, iyo sa'yo. Itong ninayopak na Ahas na to. O, oh, di ba? Napakayabang ninyo. So, nangyari mga kababayan, dahil nakarating sa atin, ay nakarating na sa inyo, nataranta sila na, praning sila, paano nakapunta kay Maharlika ang impormasyon na nang jombag siya? So dahil na proning ang Jutang Genemes, okay? Mga kapalangga, bakit da, ang ginawa niya ay ni-relieve niya ang mga tao na wala namang kinalaman. So I'm so sorry po diyan sa Pidea na nadamay kayo sa expose ko. Actually hindi naman kayo nadamay, kailangan uh, yeah, nadamay kayo dahil tinanggal kayo, inilipat kayo sa mga malalayong lugar. Ngayon mga kababayan, Kasalanan ba ang magsasabi ng katotohanan? I'm sorry kung kayo po ay naging uh, naapektuhan dahil sa expose ko pero wala po akong intensyon na matanggalan kayo ng trabaho o ilipat kayo sa mga malalayong lugar. From NCR, binato kayo sa Mindanao, naapektuhan ang inyong family. So hindi I'm sorry humingi po ako ng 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 pasensya sa inyo pero hindi po 'yan ang intention ko. Ang intention ko para ma-expose sa taong bayan kung gaano kahayop ang appointee ang gobyerno ni Marcos Jr. at ni Lisa Ahas sa pag-appoint diyan sa kasabwat nilang si DG Lazo. Ngayon mga kababayan, okay? So right there an uh, anong date to? December na to, teka. Oh. Ngayon, Anong petsa to? Okay, December, November pa to. Okay. So ngayon, nung, naki, nung tayo ay umulat sa inyo sa pang ni Lazo, nagkaroon ka agad siya ng uh, order na i-reassign. Okay? O i-relieve si Attorney Delgado. Ano nakasulat dito? Attorney Al Vincent Delgado, Intelligence Officer 2, is hereby. At dahil lang. Putol. Okay? Hindi natin basahin sa sa ating mensahe ng ating puting ahas, mga palangga. Okay? Ganito kahayop pa mga buha ka ng inang to mga kababayan. Pakishare, share ninyo. Ay, toto, toto. Okay? Ang dami, okay? Okay. Ano sabi dito? Okay. Relief, reassignment, designation. November, ano dito? Oh, November 4. Ano, iba to? Si ano to? Okay, ano dito? November 30. Okay, November 30. So, ito yon. Attorney Al Vincent. Okay, agency order number 2023-586. Attorney Al Vincent Delgado, Intelligence Officer 2, is her by relieve from legal and prosecution service or LPS and subsequently reassigned to HRMS admin holding office HR, HRMS AHO effective immediately November 30 so ini lipat siya okay ito pa Relief reassignment okay Pati yung tinex ni Attorney Delgado, yung kaniyang yung hire niya, okay, na si Attorney Sariana Aquino. Okay, tingnan to. mo 'tong. na yung papel? Mm. Sariana Aquino. Ah, di ba? So director, yung director ni Attorney Delgado na si Attorney Saya Sariana Aquino Isidro, mga palangga ay ni-relieve din. Okay? So ngayon, ang sabi dito, ito, ito yung kanyang Sariana Aquino, di ba? O, ito yung kay Delgado, attorney Delgado na inilipat sa pwesto o tinanggal sa pwesto ni reassign Ayan, na perma ni Bergilio Lazo, Director General. Ito naman po yung kay... Okay. Ito naman ang kay... Ay, hindi pala ito pwede. Okay. So, pati si... Ay, to, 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 to. Sariana Aquino, DJ Aquino, and Attorney George Paul Alcon Vindas. Okay, sila ay Relieve as Director, Legal and Prosecution Service. At si Attorney Alco, Alco Vindas ay Deputy Director, Legal and Prosecution. Okay, nire-relieve sila ng December 5. E di, actually, December 5 ko natanggap yan. Nakita niyo? Order? Ayan ang permani. Jotang Genemes na Lazo. Alright. Yan perma niya. So, ano po ang kadahilanan kung bakit tinanggal o ni-reassign sila? Dahil sa expose natin, galit na galit si Lazo kung paano daw nakarating kay Maharlika at nalaman ng ngayon ng taong bayan kung bakit niya dinibdiban, ginombag, sinapak, itong o oh, inasult, itong si Attorney Delgado, mga kababayan. So nakita ninyo, so ibig sabihin kung wala tayong mga puting ahas na nag-relay na, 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 uh, re ng mensahe na nangyayaring kahayupan sa loob ng Departamento ng mga gobyerno, sa mga ahensya ng gobyerno, particular dito sa PDEA, kawawa talaga, even yung mga abogado natin na nagtatrabaho lamang dyan para sa kanilang pamilya, syempre para mabuhay lahat, naman tayo nagtatrabaho para mabuhay, pero dahil hawak nila ang gobyerno at nilalapastangan nila ang batas, nire-reassign o nire-relieve o tinatanggal sila sa trabaho ng ganun-ganun na lang dahil nag-speak up sila sa panghahayop, sa pang-aapi na ginagawa mo Bergilio Delgado. Ay no, Bergilio Lazo. Yung hayop kayo, pag ah, saan na yung stick ko? Ayan. I-epekto na naman yan, ha? Yan po, totoy mo, eto tatagos yan. Magbilang ka ng ilang araw, mararamdaman mo na ang hapdi ng kamandag ng stick na to. All right, ngayon mga kababayan. O ito, another relief assignment designation, okay? This is dated again December 5, designation of director. O ito pa. Dahil nga na al, napraning si Lazo, kung sino-sino, halos lahat doon sa hanay sa mga departamento ni Attorney Delgado ay pinagtatanggal niya at nilipat po niya sa Mindanao. From National Capital Region, mula sa Maynila, itinapon niya itong mga taong ito, yung iba walang magawa, kailangan ng trabaho, ay itinapon niya sa probinsya. Kung di ba naman kahayup-hayupan, ang jutang ng Delgado, ay la, sorry, Lasong ito, Director General Laso, tama ba yon Itatapon mo, may mga pamilya yun, may mga anak nag-aaral, lalo na ngayong Pasko itatapon mo sa Mindanao. Hindi ba dapat ang itatapon, ang magtatrabaho sa Mindanao, ay e taga Mindanao lang. ba? Diba? Kasi doon ka nakatira, di doon ka dapat. Pero ang ginagawa mong impactito ka, impacto ka, dahil sa expose ni Maharlika, at dahil, bakit ba ako nag-expose by the way? Sa kapag aasulto mo, pananapak mo, pang didibdib mo dahil sa busina lamang, kung di ka naman ang julol, kahayop-hayupan, busina lang. po, gusto mo nang patayin ang kinabukasan. Well, actually, tinegi niya na po ang buhay, ang kinabukasan ni Attorney Delgado na kanyang ginombag, ang kanyang dinibdibag. At totally po, hindi nag-resign na po si Attorney Delgado. Para sa inyong kaalaman, ay nag-resign na si Attorney uh, Delgado, mga kababayan. Kita ninyo kung gaano kahayop to mga to. Right? Ngayon, mga kababa, anong gagawin natin sa mga hayop na ito? Right? Hmm. Nakaka, nakakagalil ito. May mga bago tayong impormasyon, mga, kabal, mga palangga. Ano mga bagong ano natin? Bagong uh, pasabog eh. Ang dami mga pumapasok na messages sa atin. But anyway, totally po nag-resign na si Attorney ah uh, Delgado dahil sa panggigipit pangahayop ni Lazo. And I hope yung kanyang case sa ombudsman ay ituloy-tuloy po niya mga palangga. Right? So ngayon, mga kababayan, anong gagawin natin dito kay Lazo na ito? Dahil pinagtatanggal niya ang mga taong hindi naman dapat tanggalin. Ngayon, ito. Ilan ang taong tinanggal niya? Hindi lang tatlo. Eto, basahin natin. Ang dami po niyang tinanggalan ng trabaho ngayong Pasko. May mga pamilya ang mga taong ito. Inilipat niya sa Mindanao. Number one, dahil lang sa kanyang pagiging praning, dahil hindi niya ma-pinpoint kung sino ang aking puting ahas. Again, humingi ako ng pasensya dito sa mga taong to na hindi ko naman kakilala na kayo po ay itinapon sa Mindanao. Director 3, Jigger Montaliana, Mr. Ralph Lago, kailangan kong basahin sa inyo to para masabi ko sa inyo na hindi tayo nagsisinungaling dito. Hindi ako nag ng pangalan. Kahit pumunta kayo sa PIDE, hanapin niyo yung mga pangalan ng mga taong ito, makikita niyo ito. Miss, okay. Miss, uh, ito, Regional Director, RO7, Simon Montaliana, Si Lago, Officer in Charge, Financial Management Service. Bridget Galvan, okay. Internal Audit Division, lahat to pinagbintangan dahil sa expose natin. Evangeline Alminario, okay? Director Hill, pabilo na halos mga abogado po lahat ito. Imagine mo, abogado na ito mga ito, alam nila ang batas. Pero binabaliktad at inaabuso ni laso at ni Lisa, yan magkatsabo at Lisa ang Lazo, ang batas dahil may basbasto ni Lisa Ahas at ni Kuting ang ginagawa ni Lazo. Dahil galit na galit, nakarating naman sa ibang Kuting Ahas natin, itong sa Pidea Expose ko, galit na galit si Lisa kung bakit na naman nakarating same na galit ni Lazo sa akin.